napatanong siya guys. Alam niyo kung anong tanong niya? Ano bang mga rason kung bakit yung mga ibang lahi, maghanap ng date, from other country daw? Sabi ko sa kanya, "Hello guys, good morning." Yun po yung sabi ni Mister sa akin. Nagtatanong marami kasi kami usapan that day. And napatanong siya. Ang sinagot ko lang naman siya. But anyway, good morning. Maghugas lang ako dito guys. At meron tayong nag-defrost tayo ng karne. And samahan niyo ako guys sa aking gawain ngayong araw kasi ako lang dito sa bahay. Nagtrabaho kasi si Mister at sabi niya sa akin, baka hindi daw siya makauwi. So kaya ni-impake siya, no? Meron siyang mga dinadala. Unpredictable kasi yung trabaho niya guys. Paminsan uwi siya, paminsan hindi. At saka kaya meron siyang mga dalang damit sa sasakyan. Go baby Roxy. Come on, be a good girl. 5 o'clock ng umaga, wala si Mister at takot akong lumabas. Pero si Misty kailangang lumabas guys kasi iyak ng iyak. Pangalawang gabi na po ito nangyayari. Si Misty kasi hindi okay yung tiyan niya. Na-notice ko kain ng kain siya ng damo. Yun yung hinahanap niya. Doon ako sa labas nag-ikot-ikot. Kasi si Roxy at Misty, si Misty yung umiiyak-iyak. Gustong magpupo. Kailangan ko lang bantayan. Baka merong, alam nyo na, coyote. Or wala si Tami dito. Hindi ako inuwi to 2 gabi. Kasi sobrang busy sa trabaho. Instead na matulog ako guys, ito yung pusa, ay grabe kaingay guys, hindi ako patulugin, gustong gusto daw niya yung ibon, gusto niya manonood ng cellphone, ganyan po yan siya kaya yun, at hindi ko siya pwedeng pabayaan sa cellphone, baka hindi na maka-study, charot. Anyway, ganito po yung may mga alaga guys na sobrang clingy talaga, hindi ko magets ganito yan sila, uy, hindi ko alam. At dahil umaga na, so gumising na ako at kumain guys, at nagbisibisihan na ako dito sa kusina. At dahil Friday bukas, nag-request si Mister na maggawa daw ako ng tuna salad kasi ayaw niya ng karne. So kaya yun, ginawan ko na siya guys kasi uwi daw siya mamayang gabi and then bukas trabaho na naman siya, yun daw yung babaunin niya. Ito yung beef na kinat ko kahapon and yun, kahapon ba yun? Basta, kinat ko yun kahapon. And minamarinate ko ngayong araw. Magluto tayo ng Mickey Bihon. At yun, gustong gusto din ni Mister itong mga ganitong luto. At dahil wala po ito sa plano, hindi po kompleto ng ingredients natin ngayon. No? Walang dahon, walang Chinese bok choy ba yun? Or Chinese cabbage. At wala din tayong string beans. At ito asawa ko umuwi ng sobrang aga. At na-surprise naman ako guys kasi hindi ko in-expect talagang maaga siya ngayon. Akala ko gabi, mga 12 o'clock na siya makarating dito sa bahay. Noon itong rice ko guys, pinabayaan ko siya 24 hours dyan bago ilagay ko sa refrigerator. Ngayon hindi na pwede kasi marami akong nakikita na hindi daw pwede yan kasi madami daw bakterya. Iwan ko noon sa bukid, hindi man ganyan. So maniwala na tayo. Nag-usap kami ni Mister, umuwi siya kanina and then nag-usap kami, tinawagan ko siya kasi umalis siya mga 11 o'clock. At ang sabi
nagtanong siya, meron kaming conversation about yung sa past ko, yung bata pa ako hanggang lumaki ako, kung saan mga yung nangyayari sa buhay ko, sinabi ko sa kanya. Actually, paulit-ulit ito, and then this time it's detail talaga. Detalye talaga, guys. At so, napatanong siya, guys. Alam niyo kung anong tanong niya? So, ano bang rason, wala bang lalaki sa Pilipinas na ano, kasi sinabi ko sa kanya yung karelasyon ko noon, na gano'n-gano'n. Basta yun, sinabi ko sa kanya. Ah, ano bang mga rason kung bakit yung mga ibang lahi, maghanap ng date, from other country daw? Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, "Okay ha, this is the truth. I will tell you everything, blah, blah, blah. Ito yung rason." So, yun siya. Sinabi ko sa kanya na the thing is para makaahon sa hirap, to get out of our country. Sabi ko sa kanya to get out sa aming country kasi kung wala kang natapos, kung maghanap ka ng trabaho, konti lang yung sweldo, and then mahirapan ka pang maghanap ng trabaho. So, if you are meron kang karelasyon sa ibang bansa, posible na dalhin ka. So, like yung nangyari sa akin, dinala ako. And then, tinatawag nila na American Dream, ganun. So, makaahon talaga sa hirap. So, sinabi ko sa kanya to get out of poverty kasi hindi naman lahat ng mayayaman naghanap ng AFAM. Mostly, yung mga middle class or walang-wala, 'di ba? Totoo, aminin na natin. So, to get out sa poverty sa Pilipinas, and then it's hard to find a job, la la la, the sweldo is very maliit. Sa aking sitwasyon gano'n. And kasi kadalasan kapag nagpunta dito ang Pinay or ibang lahi sa ibang bansa, most of the time kung hindi talaga mag-work yung relationship is mag-divorce. At nagtanong siya kasi nagtataka si Tami, I think nagtataka siya, guys, na bakit gano'n. Yung maraming mga Pilipina na andito sa dinala ng mga taga-Amerika or sa ibang lahi, taga-UK, basta ganon. Yun, it's not about love. It's about to get out of the country, and then maganda makapaghanap ng trabaho, and then makasuporta sa family. Like sabi ko sa kanya, katulad sa akin, makasuporta ako sa family, ganon. And because before, kahit nasa Pilipinas ako, nagpa-maid ako, yung salary ko, binigay ko sa parents ko, 500 pesos pa yun monthly, and then libre kasi kapag may, di ba, nandun na lahat pagkain, ganon, Lego, lahat libre. So sabi ko sa kanya gano'n. Pero wala pa 'yun sa isip ko na mag-affirm. Ang ano lang kasi is, 'yun, sinabi ko sa kanya na the reason is hindi talaga for looking for love. It's looking for lifetime partner, possible, yes. But anyway, makapunta sa Amerika. 'Yun. Hindi ako maniniwala na may magsasabi na naman dito, ikaw lang ata 'yun, hoy. Alam niyo, sinabi ko kay Tami yung totoo dahil nagtanong siya. Alam natin sa puso natin, hindi man natin aminin na talagang naghanap tayo ng AFAM para makapunta tayo sa bansang nun, and then meron tayong makapagtrabaho, maganda yung sweldo, or makapag-aral kayo dito kung gusto niyo mag-aral, ganon. And then, grabe ang yung parang mag-improve ang buhay kapag nasa abroad. Yun yung totoo. And then love will follow. Sabi ko sa kanya, love will follow. Pero yun, marami na namang mag-react dito for sure. Pero yun, inamin ko lang sa kanya yung ganon, na yung totoo. And then sinabi ko sa kanya yung the whole story sa nagdala sa akin dito. Alam ni Tami yun, pero sinabi ko sa kanya detail by detail. Kasi iwan ko, nag-usap kami sa telepono after niya umalis ng bahay, tinawagan ko, and then that's it, nag-usap kami, tagal kami nag-usap, and sinabi ko sa kanya yung detalye, no? So sabi ko sa kanya, that time, hindi man sana ako dalhin dito, sa lalaking yun dito, kasi may cancer yung papa niya. And then suddenly nag-change ang mind na dadalhin ako dito. And then sabi ko sa kanya, baka destiny na mapunta talaga ako dito para tayong magkita, or baka talaga tayong dalawa, kahit na may age gap tayo, hindi pa rin natin alam baka tayo talaga. Kasi, kasi sabi kasi na Tami, kasi sabi ko sa kanya, remember, you told me na ayaw mong punta sa ibang bansa para lang ng asawa. Sabi niya sa akin, kasi wala talaga yan sa plano niya. So baka, yun yung rason na talagang napunta ako dito, napadpad ako dito sa US para tayo talaga. So, sabi ko sa kanya, generous ka, pero first, impression ko sa iyo is very good looking, very good looking. Mas dami, guys, nung sa 40s pa yan, grabe ka, niya, very good looking talaga yan, and yun, and yun yung sabi ko sa kanya, guys. Nagtanong kasi siya, suddenly nagtanong, so kaya, it's different, very different here, kumpara sa Pinas, sabi ko sa kanya. Pero yun naman talaga yung totoo, yung mga kasabihan ng mga haters, mga basher, na nakaahon sa hirap, totoo naman talaga, kahit hindi tayo mayaman dito sa US, pero kumpara sa Pilipinas, nakaahon tayo konti-konti, 'di ba? So yun lang yung totoo. Pero mainsulto kasi tayo, 'di ba? Yung parang, oh, ganun. Pero the reality is that's it. Pero may mga iba diyan na sasabihin na, hindi yung rason ko ganyan. Oh, ba't andito ka? Ba't naghanap ka ng AFAM? Don't tell me na ganun, na iba yung intention mo. Or hindi man masama maghangad na makapunta sa ibang bansa. Hindi masama, guys. Hindi talaga masama.